naka-trouble. Bubuhin ko na sir. Ito yung mga repair kit niya, no?
trouble, nabuo ko na siya. Ayan, buo na. So ikakabit ko na lang to. Tingnan natin kung okay yung repair ko. So ito na mga ka-trouble, na ikabit ko na siya. Maganda yung charging niya mga ka-trouble. At nawala rin yung air system malfunction na nagme-message sa kanya. So successful yung repair ko. Salamat at successful yung repair. Salamat din sa inyong pagsubaybay sa aking video. At kung hindi ka pa nakasubscribe, pakisubscribe na lang po ng aking YouTube channel. So abangan nyo pa ako sa aking mga susunod mga uploads. Ay, marami pa akong i-upload ng mga pwede nyong pagkuha ng idea. Ayan. So God bless mga ka-trouble.